tinapin mo kanina? Meron po. Nasaan? Yung kinain mo kanina? Nasaan? Saan mo linagay? Kay Kuya. Kanina mo binigay? Kay Kuya. Kay Kuya Makmak. Na? Kuya Makmak. Huwag ka lalapit sa kanya. Yan mo. Pengen om. Pare, baka matama yung mag-ina ko. Kailangan mo buksan natin. Maghirapan po to. Bakit ka naman kasi kinabukasan? Bakit ako? Kahit sa pamilya. Pare, may ako susuko! Hindi ko alam ko. Payat trasi pa. Oh, payat trasi. Ay, Rod! Pabayaan mo, Rod! Oh, nakarating na doon, oh. Oh, payat trasi, oh. Oh, awal.